So, na-mention ko nung last post ko dun sa cover ko ng Sam Smith na maglalabas ako ng video tutorial kung paano ko siya ginawa. So, kasi yung mga existing na applications, pwede siya ng split screen pero sabay-sabay sila magpe-play. So, yung audio maglalabo-labo. So, iniisip ko kung paano ko siya gagawin ng hindi simultaneous or sabay-sabay yung pagkaka-play, kundi one after the other. So ayun na nga. So, ipapakita ko kung paano ko siya ginawa. So, medyo matrabaho siya pero once na figure out mo kung paano siya gagawin, madali na siyang gawin sa susunod. So, ayan. So, direct ko na kayo dun sa screen. KineMaster yung ginamit ko, then create 16.9. First is the base layer, so mag-add muna ng video as the base layer. Then add ka ng still shot photo ng first video. So, dapat nakalagay siya dun sa unahan ng video mo. Then, add that same photo dun sa end ng video. Then, ika-cut na yung video. Depende dun sa length na gusto nyo. Then, sunod na yung first layer. So, second video na tayo. So, yung process is the same. So, you have to add the video clip and then yung image doon sa unahan ng video. Then, the same image doon sa end ng video. So, para dun sa mga layer, yun yung i-split screen natin para mag-appear siya na may 4 na screen. So, punta ka doon sa split screen and then meron dyang option kung ano yung style na gusto mo. So, yung image dun sa unahan ng video, i-drag natin siya all throughout doon sa end noong first video or nung pinakang base layer video. Then, drag natin yung image ng first video. So, kailangan mahaba kasi siya para dun sa entire length ng magiging video mo. Then, edit na natin yung clip ng first layer ng second image and second video. So, tapos na tayo sa first layer, the second video clip. So, punta naman tayo dun sa third. So, yun lang din naman yung processing. So, you have to paste the image and then the video clip and then image din sa huli. Then, you have to trim the video according to sa length na gusto nyo. And then, you have to split the screen, center the image,
Then, pag maayos na lahat, mag-add na tayo ng title dun sa unahan. So, check naman natin ngayon kung may mga errors. So, ayusin natin. Like, yung mga dapat i-center. So, gawa naman natin ng ending title. Yung dulong part naman ating pagpapantay-pantayin. So, yung mga sobra, i-trim natin. 2,000 years later. So, yan na yung finished product noong split screen na video. So, kasi 4 yung video clip ko kaya mas matrabaho siyang gawin.